tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali! Kumikina! Nicolian Shout out! Shout out sa lahat ng mga kabisya natin na gaganda-gandahan pero wala nang pera yan. Aragoy! Tinamaan ako! Naku! Talaga naman. Kaya minsan wag po kayong magpapadala dun sa kaopisina po ninyo, kaibigan po ninyo, kumars po ninyo na kung makapost sa Facebook, kala mo laging postura. Ayan. Ang hindi nyo alam. Baon na sa utang yan. Ay, nakakalurking. Kailangan pumustura para dahil may racket, para may pambayad sa utang. Yan! Totoo! Para hindi halata. Ganon, di ba? Alam mo naman minsan na image is everything. Lalong-lalo na dito sa Pilipinas. Mahalaga talaga yun eh. Minsan na paano, nakakalungkot man isipin pero na nangyayari talaga siya, Jex. Kung paano ang treatment ng tao sa'yo ay depende sa itsura mo. Tama, Ilang beses, ilang beses ito nangyari sa aming mag-asawa, okay? So pag naglalakad kami sa mall, kasi ako kahit bibili lang ako ng suka, okay, magpapaload lang ako ng 20. Magpipilik mata ako tsaka magli-lipstick. O kaya magsusuot ako kasi ang feeling ko kasi hindi na nga ako masyadong pumaparty. So saan ko ba dadalhin yung mga outfit ko? So kahit ordinaryong araw, minsan naiisip ng mga tao dito sa office, may event ba siya? Hindi, wala akong event. Saan lakad mo? Saan ang lakad mo? Meron tayo isang boss dati na tinanong niya noon si Christopher may lakad si Emmy, sabi niya, hindi sir, ganyan po siya everyday. So may ganon akong eksena. Pero yung asawa ko, lagi ito nakapangbahay, o kaya pantulog, tas nakachinelas, o kaya crocs. Minsan magme-medyas yan. Pero yung medyas niya, abot na hanggang sakong. Alam mo yung kinakain na ng paa niya, ganon. So kunyari, maglalakad kaming dalawa sa mall. Ang aabutan ng brochure ng binibentahan na nga ng kondo. O kaya yung mga pwedeng may maibenta. Syempre sa akin. Basic sa'yo. Basic. Tapos siya hindi talaga siya papansinin. Diba? Lalayuan pa. Kung sa guard, kakapkapan pa, papaamoy pa sa aso. Kasi yun yung medyo masaklap talaga na katotohanan na minsan kung ano ang treatment sa'yo ay depende dun sa how you look. Diba? Sad truth siya. Kaya nga, sometimes people take value or talagang ine-effortan nila itsura nila para magkaroon ng level of respect, ganyan, di ba? Pero sana hindi ganun kasi ang dami pong mayaman na hindi halata. Tama. Sa totoo lang. Sasabihin ko pa sana na ang perspective na yan is doon lang sa mga kagaya natin. Correct, na wala talaga. Pero sa mundo ng mga mayayaman. Ayan. Ganon sila minsan nakachinelas. Correct. May ari na pala ng buong building. Tama, totoo yan. May mga ganon na mga nakachinelas lang, naka-t-shirt na may butas-butas. Hindi pinag-isipan yung outfit. Walang tawag doon, color coordination. Correct. Wala. Minsan nga, sa Okada, may mga makakasabay ka dyan, mukhang talagang parang kaduda-duda. Tapos may hawak na eco bag ng mercury drug. Pero pag tiningnan mo yung... nakachinelas lang. May butas pa yung damit. Correct. Pero yung brand ng damit, ay, Prada. Prada, di ba? Hindi lang yun. Yung dala niyang eco bag na pure gold o kaya mercury drug, pag sinilip mo, daming pera. Ayun, Kaya minsan hindi mo talaga pwedeng i-judge, depende sa itsura. Kasi malay mo, di ba, yung kung sino pa yung maporma, siya pa yung walang pera. Aragoy! Totoo. Naku! Ganon. So kung sino pa yung parang feeling mo, di talaga mukha talagang kung original may suot niya, hindi halata sa kanya di ba? Pinagdududahan Wag na tayo lumay sa inyo na lang ni Jowa Dick. Di ba? Kung titingnan ka, di ba, ikaw yung maraming pera. Pero sa totoo lang, ang humahawak ng pera niyo si Jowa Dick. Kasi alam mo, nangyari yan sa amin dati. Nasira na yung mga phones namin. So meron kaming intention talaga na bumili ng telepono. Kumbaga pumunta kami doon sa cellphone store na yon to buy phones.
with an S. Oo, Hindi phones. isa kundi tatlo. Kasi Okay. nasira na eh. Parang ano na, tapos na ilang taon na yung nakalipas. Oo. It's about time. As in- Ganon. as in bumigay As na in talaga. bumigay na talaga. So, ganun pa rin. Ganun. Ang itsura, actually, nung time na yun, bagong gising din ako, tapos sabi niya, bilhin na tayo ng phone. Hindi na rin, yung wala tayong pumansin sa amin, Jegs. Oh. As in, wala talagang yung parang papasok pa lang May kami. nag-alok. May nag-entertain na. Wala talaga, Jegs. Promise. Ang ending, bumili kami sa ibang mall. Oo. Tas, wala. Kasi may bala kami bumili. Yun yung sinasabi natin na hindi mo talaga masabi. Hindi rin natin kasi masisisi yung mga halimbawa, yung mga nagtatrabaho. Kasi una, isa sa mga turo sa kanila, Trained sila eh. tingnan nyo Oo. kung may susi. Correct. Yan. Yan. Isa Kung sa mga nakasabit, education yan. oo, diba? Yung mga damit nila. Yan. Yan. May pera yan. Totoo, Oo. 'di ba? Tingnan mo, minsan na tinetrain sila na simple man ang kasuotan pero tingnan mo yung brand ng relo. Yan, 'di ba? oo. Kasi minsan nasa brand ng relo, walang Oo. kahit anong klaseng alahas, walang kahit ano pero yung brand ng relo, kaya kang bilhin. Yan, Ganon. bacon mo yung yung Oo. kwelyo na. Correct, diba? Tingnan mo yung etiketa sa likod. Yan, 'di ba? Mga ganon. Pasimplihan mo. So gets talaga natin, hindi mo talaga masisisi. But then again, 'di ba, ilang beses na po nangyari na ano siya talaga na hindi siya indication na porke bacon na yung kwelyo Correct. o nakapambahay o nakachinelas o mukha talagang kaduda-duda, tunay na kaduda-duda. Correct. 'Di ba? Speaking of mga yayamanin na eksena, kaninang madaling araw, sumuka talaga ako ng bonggam-bongga. So inisip ko, ano bang nangyari the night before? Akala ko sumuka ka ng gold. Hindi. Kasi yamanin ang kwento natin Hindi eh. naman. Ang yayamanin ng mga kasama ko kagabi, nag-dinner Okay. kami ni Sir Leo Bungaling Ay, ng LB Lending Corporation sa Candelaria, Quezon. Nakita ko nga yung picture niyo kayo nila Ma'am Mayet. Ayan, at si Madam Mayet de la Rosa at si Sir Sir Richard de la Richard, Rosa ayan, ng Mayet de la Rosa Fine Jewelry. So mga yayamanin yung mga kasama ko talaga. So ang magpapa-dinner ay si Sir Leo. So pumili din siya ng yayamanin na Japanese place. restaurant. Aha. Ako yung unang dumating, Jegs. So noong una akong dumating, dahil ako lang yung nag-iisa doon sa restaurant, na naintindihan ko kung ba't mag-isa lang ako. Nung pagbukas ko ng menu, pagtingin ko ng menu, meron doon nakalagay starter set 3,000. Sabi ko, ano po tong starter set na 3,000? Sabi ko, ano pong laman? Ganyan. Tapos sabi niya, ito po. Yan lang, sabi ko. Message ko si Papa Leo. Papa Leo, ang mahal-mahal dito. Favorite mo ba sa lugar na to? Tapos maya-maya, nakita ko yung parang chef's choice set. So from appetizer to dessert, Jakes, 10K. Wow. Full course yan. Full sabi course. ko, good for ilan? Yung 10K, yun yung tanong ko, di ba? Kasi 10,000 yun din, syempre. Ano to, di ba? Good for 3 to 5 or 5 to 8, di ba? Hindi. Hindi, good for 1! Ano ba? Sabi ko, hindi po muna ako mag-order hanggat hindi ako sure na dadating sila. Tapos, ang kwento talaga dito, hindi ko nga alam siguro talagang yung panlasa ko talagang masayang-masaya na sa instant pansit canton. Masayang-masaya na siya sa yakisoba. Masayang-masaya na siya sa kwek-kwek, street food. Correct. Lahat ng street food. Ganyan. Na nung nakita ko yung mga mamahaling gano'n, and in fairness, diba, the experience was great. Pero kung kino-compute ko lang talaga, Jegs, yung nagastos kagabi, ano talaga siya, parang feeling ko lang, hindi siya, kahit na in-explain sa akin, sabi ko, kasi chinika ko na yung yung nagsaserve. Anong meron? Sabi ko, bukod sa, of course, nandito tayo sa mamahaling lugar, ganyan. Anong meron doon sa paano siya niluto? Ang nagluto ba nito? Alam mo, syempre may value yun, Jegs, di ba? Parang katulad ng host. May mura na host, kahit magaling siya. Correct. May mas mahal na host, parehas silang magaling. Kasi merong pangalan, merong kinikeri na brand, established na. May ganun talaga. So, naiintindihan ko talaga. So, parang ang in-explain niya, niluto sa clay pot. Inisip ko, ang dami ko, yung mga lola ko, ang dami naman nilang Hindi ba binudburan yung edible na gold yan? Parang feeling ko nga may mga ganun-ganun pa. Pero ito lang kasi, Jegs, mamaya pag sa live, papakita ko yung mga picture. Hindi mo maisip na 10K to Ilang kaldero na ng Paris yan. Alam mo yung parang kung pamilya namin to, dumidigay na kami sa Samgyup.
So anyways, edi yun. But of course, na-enjoy naman natin. Tapos yung, meron pa doon ice cream na mamahalin din na sabi ko, bakit to kakaiba? Alin dito yung pinaka-okay? Sabi niya, ito po kasi parang kakaiba yung kakao niya kasi nagpipink-pink, ganon. So, ruby kakao, parang ganon. Pagtingin ko naman to sa ice cream, parang hindi naman, girl. Sa utak ko, parang hindi naman siya, girl. Ang hilig ko sa ice cream, hindi ko pa rin siya naubos. Siguro yung panlasa ko nga, hindi acquaint dun sa ano. So, tropang gulay yung panlasa mo Oo, hindi. Tropang Jigs. Hindi gulay, hindi rin ako nagugulay. Tropang mamantikang menudo. Sisig, yan. Yan yung dila ko, Jigs. Ganon, yung talagang malasang pagkain na niluto sa dampa. Yan. Ganon. Tsaka samgyup. Yung may so, yung mga ganon na mga, meron pa dun, parang appetizer na nakalagay sa parang baso. Na pagkamahal, 3K, Jigs, 3,000. Na nakatakip ng parang Japanese paper. So sabi ko, ba't siya nakatakip? Kasi daw pag binuksan mo, maamoy mo aroma. E di syempre, na-excite ako, binuksan ko. Parang wala ako nang amoy. Wala kang pangamoy. So ginawa ko, inilapit ko siya sa ilong ko kasi baka COVID lang, gano'n. So nilapit ko siya sa ilong ko. Amoy ko, parang amoy sunog. Alam mo? So sabi ko talaga, ay kakaiba. Tapos yun ang pinaka nakakalurkay talaga doon. Nung madaling araw, gumising talaga ako kasi sumuka ako. Tapos iniisip ko, sayang. ano ba yung kinain ko? Or saan ba ako nagalit? Tapos sabi ko, hala, yung tiyan ko hindi sanay sa 10K na pagkain. Sana pinray mo yung suka mo. Kaya nga eh. 10K to. 10K tong suka na to. Diba? May mga ganon. And nakakatawa nga, sabi ko, topic ko to bukas. Sabi ko talaga, sabi ko, Sir Richard, sabi ko, topic ko to bukas. Sabihin ko talaga. Kasi nakakatawa sila mag-usap. Si Sir Leo, context lang po, mga kaibigan po namin ito. Of course, Mayat de Loras of Fine Jewelry. Ilan ang kanilang branches nila. Diba? 18, almost 20. Correct. They've been in the industry for 23 years. Talaga namang kumikinang ina si Nicole Ayala dahil sa Mayat de la Rosa. Tama. Ang ating kaibigan si Leo Bunggaling. Yes. May mga building, may mga lupain sa Correct. sa Candelaria, Quezon. Nakakatuwa sila mag-usap. Nasa kaliwa ko si Sir Leo, nasa kanan ko si Madam Mayet. Silang dalawa ganito sila mag-usap. Simple lang ako. Pareha sila. Ganun ang mga line. So sabi ko talaga, excuse me po, kung simple kayong dalawa, ano na pong tawag niyo sa akin? Nakakaloka. Pero nakakatuwa kasi sa totoo lang, the both of them, they're so down to earth. Tama. Diba? Ako personally, na-meet ko rin silang dalawa. In occasional, down to earth. Sobrang down to earth. Yun yung wala lang sinasabi natin na madami mga yayamanin na halata. Meron sa mga damitan nila, how they talk, ganon. Pero meron din namang hindi. Kasi sobrang simple lang talaga sila. Tas low-key. Nakakatawa talaga yung usapan nilang dalawa. Simple lang daw silang dalawa. Pero yung diamante ni Madam Mayet, mas malaki sa ulo mo. Yung singsing niya mas kumikinang sa ulo mo, Jegs. Pero higit sa lahat, yung pagkain talaga. Di syempre gusto ko magkanin, Jego. Kasi parang gusto ko magkanin, di ba? Hindi ako kumain buong araw kasi sabi ko, enjoyin ko yung Japanese food. Ganyan, kasi favorite ko naman yung Japanese. Meron sila, kasi Wagyu. Wagyu kaya mahal. So, isang bowl siya na parang 4,200. 4,200, Jego. Ano, 4,200? Isang buwan na budget natin pang samgyup. Hindi lang yun. Alam mo yung pinag-ipunan mong pang grocery siya. So 4,2 siya. Nung tinikmak, masarap naman. Pero hindi yung parang 4,2 talaga to. So sabi ko, grabe, hindi lang ako talaga, hindi sanay sa mga ganito. At tsaka, ang pinaka-confirmation talaga hindi sanay. Kagabi, ramdam ko yun, hindi sanay yung dila ko sa ganito. Kasi parang, ang dami naman, pero yung kabusugan ko, hindi masaya. Hindi masaya, yun siguro. Hindi parang masaya. Busog ka, pero yung hindi kayong parang dighay masaya. Yan tama. Dighay mayaman siya, Jegs Alam mo yun? Kasi higit sa lahat, iniluwa ko siya. Kasi sabi siguro ng intestines ko, teka, foreign body. Pangmaya.
kalaban. Hindi ka namin ka. Hindi ka namin kauri. Lumabas ka. Lumabas ka! Diba? Nakakaloka talaga. Pero nakaka-happy naman ding maka-experience na mga ganyan. Although, lagi naman kapag ikaw ay nakaka-experience sa mga ganyang klase mga bagay, diba lagi natin sinasabi, charge it to experience. Tama, oo. Eh di kung hindi natin nagustuhan, eh di hindi babalik. Diba? Ganun lang Ayan. naman talaga Actually, yun. from time to time naman, maganda din naman nakaka-experience. Totoo. Ako, though matagal, sobrang tagal na nito, pero first time ko nga makaka-experience ang full course meal. Ilang ano ba yan? Parang 8 ata? Basta maraming tinidor tsaka kutsara. Hindi, yung madaming, akala ko una, ay, ito lang yung pagkain nila. Tapos maya may dumadating na naman. Correct, Alam, oo. Isa-isa ay, sabi ko, dumadating. Ay, bitin. Meron na naman mamaya. At saka nakakabusog siya in fair. Oo, hanggang sa dulo. Hala, hindi ko na kaya. Tinakay na tiyan ko. Na parang gets mo naman kung bak. Ako, ang sa akin kasi, Jigs, gets ko kung masarap eh. Oo. I mean, feeling ko magbabayad din naman ako ng ganun. Oo. Kung masarap. Kagaya nung ano yung... Baka lang dila ko talaga pang Yung sisig. panlasa. Hindi pa na-train. Hindi pa siya trained. So, ibig sabihin, Ganon. hindi pa pang mamayaman. Hindi pa pang mayaman. At okay lang kasi yung mga kinakain ko naman masarap talaga sila. Bopis, Isa nga yan. yung binibiro natin dito na patikim naman ng steak. Yung sa ano, yung kay Sir Santi, yung Wolfgang. So Wolfgang. Ayan. Oo. So yun, medyo carry pa din yun. Pwede. Oo. Feeling Pero ko- alanganin yung pwede mo eh. Ay, di. Pwede. Basta may man libre. Yun yung ibig sabihin ko. Nag-i-starter yung pwede mo. Kasi baka sabihin nila, ay, kaya mag-Wolfgang steak. Ano. Mahirap na. Baka, alam mo na, pag-isipan tayo ng di maganda. Pwede ba kumain doon sa Wolfgang? Isa kayong pamilya? Isang order lang? Hindi, pwede naman, pero nakakaya. Wala namang nagbawal eh. Pero nakakaya, Oo. 'di ba? Yung mga gano'n na masaya din naman siyang i-experience. And I guess kung meron ka namang extra and you're very cultured, Yeah. 'di ba? May mga tao talaga na cultured sila, gusto nila yung mga ganong klaseng mga cuisine. Kakaiba talaga yung kanilang panlasa. May ganon, bakit hindi? Go. Correct. At ito yung maliding paniniwala ng iba na pag halimbawa, nakapag-post ka na kumain ka ng mamahaling Correct. kasalanan na. Hindi Hindi. kasi, ito po yung kultura kasi nila din na kaya kasi nila, Yes. kung ikukumpara mo sa sitwasyon mo na sa'yo na parang buong buwan sweldo mo na Oo, yan. totoo naman. Kaya lang, ako naniniwala kasi ako, Jegs, na ang 10,000 at ang 10 million magkaparehas. Oo. Magkaparehas sila eh. Parehas sila ng value. Depende sa estado mo sa buhay. Correct, oo. So kung yayamanin ka talaga, maliit ang 10M sa'yo. Yes, oo, May tama. mga ganyan ako naririnig na usapan eh. Oo. Grabe nga, nalugi ako 10M. Parang Parang wala yung kinalugi natin, Jeg, sa mga Oo, natin. parang tapos na yung buhay natin. Oo. Yung kinalugi natin, parang pag may narinig ka nagkakwentuhan na nalugi sila 10 million pataas, Oo. mahihiya ka sa mga lugi natin eh. Pero yun nga eh, yung 10,000 natin nalugi at yung 10 million na nila nalugi, parehas Yan. lang. 'Di ba? At yun nga, hindi naman nila kasalanan. Minsan tama ka, Oo. sasabi i-judge. Gabi, sana binigay na lang. Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego At Bandito. akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!